Hello mga kaibigan! Welcome to Chris Vlogs! Mga kaibigan, meron po akong gustong i-share sa inyo. Guys, nagpunta ako ng Dagupan to Lingayen. At alam nyo ba mga kaibigan? Sumakay ako ng libreng sakay. O diba mga kaibigan? Aba, medyo siniswerte tayo ngayon. Let's enjoy ride! At alam nyo ba mga kaibigan, dati, last month, nung isang buwan, dati mga empleyado lang ang sinasakay, mga government employees lang. Pero ngayon, public. Mga kaibigan, open for public. O, diba guys? Swerte nyo kung araw-araw kayong bumabiyahe mula Dagupan to Lingayen. So, sakay na kayo mga kaibigan. Antayin nyo lang na may dumaan na may libreng sakay na karatula sa harap ng sasakyan. Kausapin natin ang driver at pakinggan nyo. At panoorin po ninyo ito. Mga driver natin kayo. Huwag lagi iba. Ang nagbabayad government. Bayad na po ito. So ayan mga kaibigan, hindi natin kailangang magbayad. Hindi po, LTFRB. Mula sa NTFRB. Ito po yung nirequest ni Tugade na 3.5 o 3.4 billion. So Hindi lang naman po rito buong bansa ito, buong Pilipinas na meron ganito. Di maganda po. Kaya pakinabangan natin yung tax natin. O, di ba? Ang ganda. Yung ganito sa proyekto. Pero hanggang December lang. 3 months lang po. Ay, sana tuloy-tuloy na. Lugi sila. Buti nakasakay ako dito. Papunta dito, libre na rin eh. Tapos pabalik, libre din. Ano po ito? 28 piraso ganito libre. Ang ganda naman. Hindi na po ito. 28 ito. Kung gusto yung papunta ng Swal, pwede. Libre rin. Ay, 8 libre piraso. Merong Salto Dagupan. Opo. 8 piraso. Oh, ganda. Swerte po kayo kasi ngayong araw na to, ngayon kami nagsimula ng libre. Ang swerte natin, no? Pasign daw po. Mag-sign na lang po kayo sa mga bagong sakay. Diyan sa ano namin, every 3 minutes may umaalis para kami train. Dagupan po. Okay. Tapos, bayan, palengke. Bayan. Opo. Mamaya po, tatransfer ko po kayo sa kabilaan. Libre din po yun. Bakit kailangan kami mag-transfer? Ma'am, ano po? Kasi itong binigay sa amin yung schedule ng LTFRB. Kailangan may oras po kami. May oras, may schedule. Oras po kami, schedule. Ha? May oras po kasi kami. Pag hindi namin ito sinunod, wala rin. Hindi kami babayaran. Ganun Yan po ba? yung schedule namin. Pero yung pagtatransfer ako sa inyo, aalis din po kagad yun. May oras siya kasi 3 minutes, maalis kami. Minsan kaya hanggang December na yan. Maagang pamasko namin. Swerte naman namin. Basta lahat ng puti Opo. Ganito po Ayan, yung mga kababayan, mga taga-Dagupan, Kalasyaw, Lingayen, Burgos, Bayangbang, Malasiki, may libreng sakay po. Basta tingnan nyo na lang po yung sasakyan na puti na may karatulang libreng sakay. So ayan, maraming makikinabang sa ating mga kababayan. Para sa mga kababayang mga taga Pangasinan. Oo, walang problema yun. Okay. So, salamat po. At least para masulit nila yung tax na binabayan nila. Opo, marami po tayong kababayan na nasa abroad sa Pinas, Kasi sa iba Manila. pa, ang alam nila may bayad. Opo. Tsaka, nakano sila, mahal kasi aircon. Abo. So, marami hindi pa nakakaalam nito. Marami pa.
Oh, yeah. Igigilid ko lang, ma'am. Para iwas po tayo sa disgrasya at uli. Salamat din po. Sa uli po kayo. Diba mga kaibigan? Enjoy ride! At nagpaalam ako sa Nasali ko po sa vlog ko po ito, driver. sir. Thank you, Nagdating ko sa ah. vlogs. Pag-iba sosyal. I-send nyo rin sa akin, ha. Opo. Disclaimer. This video is for entertainment purpose. Pwede ba i-send yun sa akin, ma'am? Pwede po ano ba? Louis de Vera. Louis de Vera. Opo, ako po number 15 na driver na ito. Sige po. Pa-shoutout na lang po sa LTFRB. Shout out sa mga drivers ng LTFRB. God bless po sa inyo and stay safe. Tagalinggayin. Ang bawat isa sa inyo makakatipid ng 1,008 sa loob ng isang buwan. Oo nga po eh. Buwan yan, less. More than 5,000 ang makikipid nyo. Nagtaka ako kanina pagpunta ko sa nag-aabang ako ng sasakyan ko. Bakit marami karato lang free sakay? Sunod-sunod sila. Bisa nga walang 30 minutes lang eh. 3 minutes ang pagitan namin diyan eh. Makikita nyo pwede, papakita ko po sa inyo. May nakita akong dalawa kanina, hindi ako sumakay kasi akala ko para sa mga government employee lang. Makikita nyo, 3 minutes lang. Oo. 3 minutes ang pagitan namin. May nakasulat sa harap ng mga sasakyan. May schedule po talaga. Tignan nyo po yan, 3 minutes ang 3 minutes lang yan. Ang dami naman po. 18 pieces po kami dito eh. Ito po kuya. Ay, salamat Ay, naman. 28 pieces kami na jeep. Dami nyo. 28 po ito. Ganda ng tinggayan na. Mapapanitig ko ng mga kababayan natin kung Pilipinas. Kasi ako, hindi ko naman may share po na sa Facebook kasi hindi ko pa gaano alam. Nung kinabit namin kagabi, yun. Ganun po ba? Kagabi lang namin kinabit itong trampoline eh. Sige po. Kung gusto yung mamalay kisas walang stop, tayo, butala lang kayo ng cooler. Hindi ko alam na meron palang sasakyan papuntang Suwan. Meron pong libre. Ayun o, tingnan nyo, ang dami namin dyan o. Saan po ang mga terminal nila? Ito. Dito rin. Parang terminal dito. Ring sakay. Ano to, 24 hours? No, hindi o, alas 7, alas 6 na. Ayun po ha. Kailangan namin mag-transfer. Sino susunod? Sino? Yung kailangan namin mag-transfer. By schedule. Brad, sino susunod? Tinatanong naman natin. Ayun na, ayun na. Mga kaibigan, ganyan ang puting sasakyan na makikita nyo. May Facebook din po kayo, sir? Opo, Louis de Vera po. Louis Louis de Vera. de Vera. Hanapin ko na lang po. Thank you, sir. Thank you, sir. Sige po, ingat po kayo dyan. Lagi yung sakyan. Kaya pa mga sakay na kayo para di kayo mapatol. Papuntang Dagupan? Hello, sir. So ayan mga kaibigan, may karato lang Dagupan, Lingayen, libreng sakay. Tulad ko lang pa para may pasa kami. Pasa lang kami. Ayan po. Nasakay tayo sa libreng sakay. Ano pangalan mo, kuya? Carlos po. Carlos. So ayan mga kaibigan, kailangan nating mag-fill up ng form para yan ang proof na may sinasakay ang mga driver. Yan ang ipapakita nila sa LTFRB. Kung sumakay kayo dito, kailangan nyong mag-fill up. So mga kababayan, ang saya pong sumakay dito sa bagong sasakyan, aircon, malamig. Komportable po kayong sumakay dito. Mga kaibigan, habang nakasakay si Chris, ang lola niyong Chris Vlog, may nakilalang mga bagong kaibigan. Guys, pasensya na kayo at ang lola niyo ay pala kaibigan. Pasensya na po kayo. O diba? Namantala ang pagkakataon para i-promote ang Chris Vlogs.
Baka naman kung napanood nyo to, mag-like na kayo at mag-subscribe sa aking channel. DJ Ray. So nagbablog din kayo? Di ba? Sa Facebook. Sa Di ba mga kaibigan, ang saya. Malinis, may aircon, may CCTV camera, at bagong-bago ang sasakyan mga kaibigan. At sigurado, safe na safe kayong sumakay dito. Ayaw, mag-stay tayo. Ngayon po si Ma'am, mag-assign po siya ng kanyang Pangalan. pangalan. Mag-assign na po si Ma'am ng libreng legal sakay. Thank you. Yes po. Kawawain ko, gusto nyo umuwi, libre sa kaibigan ko. May aircon pa, malinis. Hanggang December lang po yata ito, pero sana mag-extension. Mga po, sana po Ayan, ganda na linggayan, no? Ayan, libreng sakay Lola. Ano lang ha? Mula yung ngaran nyo labat. Talisret ha. Wala isang week mo labat. Ngaran labat. Ngaran labat. Ngaran ha, ngaran. Kaya ano kuya, dagupan to order nito, meron din pong ganito. Ano po, wala pa. Wala ba? Dagupan to order nito, wala pa po, no? Wala pa. Bayang pang wala sige. Ganun po. Yeah, bye na mas wala kayo ngaran. Saya. Iwan kayo nyo. Kaya na pera sub-sub mo. Tutan kayo. Ayan, sa mga kababayan nating mga Pangasinense. Ayan, kami rin sakay. O, di ba maganda Lola? Yung pipirma ka lang, libre na, wala nang bayad. Senior citizen. Ah? Mayroon niyo bukas. Hanggang December daw. Hanggang December daw po. Sige po. Salamat po. Yes po. Manong driver, anong pangalan po ninyo? Anong pangalan po ninyo? Ospino Calabiong Junior. Si Pino Calabiong Jr. Opo. From
Taga Santo. Alias Dimaloy. Taga Dimaloy. Support taga Dimaloy. Pero sa ibalik ko talaga, Burgos Dimaloy. Kasama ko pag-Miguel Alias. Ay, maganda sa Burgos. Maraming beach resort doon. Ang gandang tourist spot doon. Oo. Meron din doon papuntang na libreng sakay. Opo. Sa Burgos. Libre ba ito? Opo, libre po. Lola. Libre din po, Lola. Pumirma na kayo eh. Joke lang. Ayun lang. Hanggang December po libre. Single. Hanggang December. Basta ginawa ka. Kahit araw-araw po kayo mag-ganon. Balik-balik. Wala ko lang ang mas. Sinasakyan ko yung glow. Wala ko lang ang mas. Ayun. Kagaya yung global. Yung ibas po. Wala mo. Bas. May bakit po yun eh. Yung ibas. Basta puting sasakyan daw ang piliin yung sakyan. May ganito po. May tarpaulin naman po na sa harap na libreng sakay po. Bas mag-move. O, di ba maganda, Lola? Ano masasabi niya sa libreng sakay? Aircon? Malinis? Ano? Maganda. Maganda ba? Hindi mainit. Aircon. Ayan. Pasalamat tayo sa Thank you. Maraming salamat. Ayan po. My first time. Ayan. Sulit na First time po sulit. din po. Sulit na sulit. Maraming salamat po sa inyo. Bakunado na kayo? Oo. Ilang beses na? Anong pangalan niyo, madam? Tita sila. Ayan. Sabi mo. Dati dito kami. Nung hinintay ko pa, nasa mga gata. Wala kami gumawa ng bahay. Ayan na naman, meron siya. So yun guys, every 3 minutes may sasakyan na dumadaan. Yung glow. Meron po kayong curfew hour? Pero ma'am, kung alas 6 na kami. Oh, yun na alas 6 na. Kung alas 6 na. Sabagay, bawal pa naman ng lumabas-labas paggabi. Matapos na yung pandemya para masulit natin. Lagi walang pinda sa hinay. Bawal ba? Alin po? Walang i-open sa market. May schedule po yata ng market day para hindi sabay-sabay ang mga taong lalabas. Oo, sa Kalasyaw din, ganun din. Sa Dagupan, ganun din. May schedule po ng araw. Lahat po. Bawat barangay po, may schedule po ang paglabas nila. Opo. Ito, sa mga ilan. Opo, lahat po ng bayan yata Oo. Para maiwasan yung pagkalat ng virus, hindi tayo magsiksikan sa labas. Halika kagabi ma'am, bumawa ka na raw ang siya. Bumawa ka na ang virus. Sana nga po. Dahil magpapasko na para ma-enjoy natin. Hindi natin yan. Muna doon. Po. Maraming pagbiyahe lang. Opo, sana. Mabaka lang. Sana po. Sana po nga po. Sulat niyo po yung pangalan niyo dyan. Libreng sakay. Dito tayo sa Binmalay Municipal Hall. Hindi, basta suot lang yung pangalan. Photograph. Paano po kayo binabayaran sir eh? Wala nang bayad, walang bayad. Yung pirma nyo, yung mga pirma po namin, yun po yung babae sa inyo talaga. Bayad naman sila. Yung nagdalo na po. Bawat ano po, bawat size po. Proof lang yan, nagdrive. Hanapin niyo sa amin ang 85 kasi. Yan ang proof nila na nagsasakay sila. Saka nakamonitor pa ko. Oo nga may CCTV. Baka makita ako dito. Kanina pa ako nakikita. Naka-record tayo. Nagtagupan. Mga sa kusina po nyo.
Ganda naman, no? Sana tuloy-tuloy na ito. Famous no? Famous. Libreng sakay, pumirma lang po. Paano po sir, after 3 months po, paano na po itong mga sakay nyo? Ay, ano na, May bayad na po. Bayad na po. Balik dati, ordinary car lang ma'am. Sir, ordinary yan. Pag natapos yung contracting mo, sir. Ganun na. For 3 months na po talaga, no? So ayan mga kaibigan, nakasakay tayo sa libreng sakay. Oh, nag-enjoy ride tayo. Kasi lukaw. Libre yan, pag pumirma kayo. Libreng sakay. Mga kaibigan, nasa Dagupan na po tayo at malapit na po akong bumaba. From Lingayen to Dagupan. Oh, napakaganda ng Dagupan, mga kaibigan. At bababa na ako sa may Caltex at ako'y pupunta ng Santa Barbara. Oh, walang libreng sakay sa Santa Barbara, mga kaibigan. Mag-jeep na lang po ako. Caltex po. Okay. Planeta Cafe. Thank you po. Ito na mga kaibigan, nakababa na ako at ako'y sasakay ng jeep. Ayon.
makikita nyo yung puting van ang aking sinakyan na libreng sakay. Let's go to Santa Barbara, Pangasinan. So this is the municipality of Santa Barbara, Pangasinan. So guys, dahil sarado ang aking pupuntahan na opisina, ay tingnan na lang muna natin ang view ng Santa Barbara Municipality, Pangasinan. O diba? Ang ganda ng view. At dahil dyan mga kaibigan, wala akong nagawa dahil sarado ang ibang opisina. So enjoy na lang nating mag-selfie. O tingnan nyo ang view. Bago tayo makauwi mga kaibigan, tingnan ninyo ang luwag ng space. So guys, dahil napagod tayo sa kakabiyahe, magpahangin muna tayo dito sa parking garden. O, diba? Ayan na, dahil hapon na mga kaibigan, inalas na nga yung ating Philippine flag. Ayan mga kaibigan, dahil hapon na, magpa 5 PM na, ayan, binaba na nila ang Philippine flag. O ganyan nila tupiin ang flag. Mga kaibigan, isusum ko itong camera ko para makita ninyo ang ating Philippine flag. Ayan, tinutupi na po. At dahil mag-uuwian na tayo, ganyan mga kaibigan ang pagtupi ng Philippine flag. Ayan. Tapos bukas ng umaga, ikakabit na naman nila yan mga kaibigan. Tayo uuwi na mga kaibigan. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. Shout out sa inyo mga taga Pangasinan. Bye! At shout out sa aking mga viewers and subscribers, mga viewers sa Facebook page. Yung mga laging nanonood ng aking video, thank you so much. Just enjoy life and have fun. God bless everyone. See you on my next vlog. Bye guys! At guys pala, kung bago ka lang sa aking channel, pa-subscribe, like, and share ang aking video para updated ka sa susunod pang mga video upload. Please click the like sa baba at share. At kung gusto mo naman mag-subscribe, please subscribe.